Pre-prepare pa namin, no? Habang pre-prepare. Isa mag-let's prayer. Ako. Sige. Okay na? Nagtupa din ang makapirat ng video. Okay na natin. Aon. Yun lang. Dahil ibalanghin daw ang makuha sa kalapangin kayo sa angran daw basing ganahan ka. Na tsaka nagdulo sa angran. Okay guys. Yan po guys, kasi galing ko kami travel, no? Almost 2 hours po kami travel. Pagdating namin dito, diretso po kami sa Laosian. And yes, ito yung mga foods namin, no? Mga ano foods dito? Barbecue. Ito po, di barbecue. Yan, so ito po yun. Nagdag-plato. And meron pa kami maraming barbecues dito. Barbecues pala to, no? Hindi lang barbecue, barbecues. Ayan. Ayan po ang mga hamboy. Sige na, asa mo rin. Mag-picture ka, babe. Lagi sa circle. Salit tayo, Jace, natak ko sa plato ninyo. Ako, tignan ko sa Kakasinero, di ba? tips. Ikaw ba yung nasa dool? Imo, ano to sila sa imong pamilya dito, babe, na nabay ko? Oo. Happy nga silang magkaon. Babe, oh, babe. Palaro ka ka, babe. Dahil sila susus lang. Ano, ramlay din. Nakuha mo ito rin. Naman yung plato ko lang. Oh, bro, oh. Palaro ko sa plato dia, bro. Next. Bro, yung it. Grabe, nagsaray. Yo, exchange. Okay. Ayan. Say hi. Ilan it's Saan lang dahil? okay, so ano si Marvin? Yan, hindi ko nasa ubos. Mabahot sa lar. Kasi nung nagkalas sa Gimix na rin siya, no? Barbs. Gimix na rin. murag. Makita din ako, makita, bro. Okay ka na, bro, Marvin. Yes. Okay, so balik Let ka. us pray. Sige na, pag-saan daw the spirit. Bless us, O Lord, for this great beauty. Jesus Christ, our Lord. Amen. Spirit, amen. So, ulit to guys, gutom mo. Ay, kasi gutom na. Grabe yung ano na, biyahe. Tapos, iniwan pa kami ni Bro Tips niya. Kaya sabi ko kay, Siya nabot yun. exactly ko na ubi, masaad mo, may sabi siya. O, di mo naman. Naabot yung padong sa San Vicente. Naan ba? Kaya ko to, kaya ka inday. Mayroon ko mo yung nag-ari na tuloy. Oo, kubiyo sa rapos ko. System ng parang hindi lang. Ay, kami babe, naabot kami dito sa San Vicente, gidwa. Inday, Alam to her, Ramadan. dito sa, It's yours because we need to. thank you. Moto, Wala mo na itong Jollibee. wala, kasi sarili ko, kaya wala may kasur, ganyan, may nag-unang nga nagmotor, nagtuo may si Tips Mio to. Tips Mio? Oh, bro. Ano si bro nga? Asam dapat yung Tips Mio, nag-una, ako sundon. Tapos tayo, ang naabdala mo hinoon. Sino Jo? Depan. Bangon ka ng patron. Ano? Magpilit ka. Alam ko Tips Mio mag-una. Ano ka halak? Ano halak? Oli ko kay Luya na. Sa dagat ang tabib, kung makatulog sa dagat. Sa dagat. Bawal man ato ka. Bawal. Sa dagat. Ano lang sa karam. Ang bulos niya, bitch, yung dagat dere. Wala dito ulit. Nakupo na. Una kay makan balas. Ano ba? Ano pala?
Joke lang po, joke. Yan, mukbang kami. Paano kang bato-bato ba? Saan tawag na po lang diba? Si mahal ko, si mahal ka. Kagay ba nun? Babe 1 o babe 2. Kaya si mahal, si mahalwan. Morning, pang-afternoon, pang-evening. Yung tawagan namin ni Barbie is babe. Tapos tawagan nila ni Barbie is babe 2. So, siya po si babe 1, ako si babe 2. Tapos, Ikaw babe 1. sige, sige. Si mahal 1 o si mahal 2, si Tips. Iwan si dito. Apal may karugag ka mo to. Ano dito? Alam talaga. May uting ka lang, bulit ko. Murag barbecue mo. Mga kanin, mga plato. Hindi sa kailangan magdami sa mga plato. Dami. Sila, babe. Magkano mo dito? Yan ka magtagay. Ito naman. Asa mo sa mag-tuyo ron? Kapit sa iyo po ang dami. Ano dito mo? Natay room at katong room. Katong room. 107. Bawal yung mag-reset lang. Hindi na, may tambahan na kayo. Lumaot mo tayo. Yung ba na? Asa man na? Bulag ang taong tayo. Asan ang pani? Parang, sige lang kuhan. Suro subo. Hapon ka eh. Hapon ka eh. Kapit niya. Mga ang kasi. Bato sila rati. Pat. Muna namin sa luto. Ano daw? Luto amin yung paklay na kanding. Oo, dali eh. Sige te, pedayong te. Extra rice. Paso na kayo. Ano ha? Paggabi. Akong tatay. Wala ginahalang isda. Babe, layo ang kuan, babe. Bamboo Palace dito. Layo. Yan na Ato rin yan ta. Ika-after siguro. Kapan na. Pero minuto na ang gabi. Fairness. Okay ra ka? Okay ra ka? Aw. Maday kay klase. Ugma sa Super sa buwan. Parang utuman yung uli. Dali at after. Ato nagbambo pare. Hindi ka? Hindi ka, Bermis? Kamuli pa kagbugo. Ito oras sa muli. Pero siguro. Masa ka oras na ulit. Ini ko ulit, mga ulit ko. After food. Ay, ano eh? May madurgan ka. Bro, mamuko talaga. Ito na. Kapit ko bro. Pero mga tapat ka sa parisdaan. Bro,
Di kayo. Gusto ko na. Di man tayo makasayo kayo mo. Mag-decorate naman si Barbs. Daba nga mag-decorate Baka ito naman. nag-decorate. Kita yung mga buwan mga. Nag-jam sa kadaan eh. Labi ya? Di ba mo labi po? Dahil ko sarili akong yubak yun. Mura, balik sa pakasman akong dila. Sige lang mo tali. Marbel from daan na Hindi na muli. Buwan. Ako nag-gagawin. Lagi na nga sa ulo. Lain ng mga umang. Katulad mo akong buo. Sabi ko no? No, ito na. Tips. Load ba ba? Magpapayal mo gamay nga lang. Bulit. Kuya, magnabat. Gusto. Nare-pay-pass ko na. Ano ba siguro ko ito? Oo, kalabuan sa siguro ito. Ako, pagpas ko ang kanang building sa musikyo dahil nag-lights. Pagani pas to bro. Alam mo. Dire na ni baby. Ano yung naibalas din? Gusto na ng pega. Mamaaling mo nga mo. Magawa pala yun. Ini to. Hindi, mabas ko ang kaya. Saan siya ba? Yung mata ba? Yung skin sa. Itong kasama ko ba? Dual mom. Sabi. Atong giing sa mga. Asa ba anak? Kami nga mahal lang na rin. Kita nga natin silip ko. Sana ka na sarap. Hindi, sarap na ba kayo di mo? Ano? Kaya. Wasag ka doon sa mga business. Wala. Mawawan tayo. Mura ba? Mura sa ka lang. Kasi mawawan ako rin pag Saan ako ko na yung gamay ba? Lagyan ko din. Ito na yung binilang ng kamara. pwede mo magtagay sa pangkatulog. Ako preset. Asang dapat ko? Pero muna. Wala ba na ako siya gusto? Magwang. Magwang. Okay, okay. Ano mo ba? Amo tayo. Hindi yung asawat. Nasa car car na po yun. Naka-arim na sila kaya. Akong tatay. Tatay, papa. Ang liwan ni James ko, ilimanghood kami. Akong tatay mag-78 years old. Gusto yung gabi to, babe. Para mas tabang Kaya tabang akong tabang. papa. Babe. Nakuha lagi, ang kanding atong layo. Hindi na buhol ko sa akin. Kaya ako din. Ano ba yung hawon? Hindi sila yung atural ko sa balay ba? Di rin sa balay. Asa mo naman nilipit tayo? Pwede sa bukid. Uy, bukid. Ato to, ang doon. Hindi na mga to. Di ka. Kamo nila ang hawon. Buntag. Ikaw mabala ka na mo kayo. Matabang yun eh. Tuligin ng pag-bukid. Apat. Mga tanong sa ako. Maraming ako inyo. Pwede maatural ka karon. Hindi, ano pa. Basta baka na dito. Tabag yung baboy. Tabag ng tanaw. Kupok lang. Kaya duwak long lunggab. Adi mo naramay wala man ka nang nahulog ka nang mag-ihas baboy ang mag-ulit. Ito to, Para para. mataron. Sige. Ito to, para. Hindi, may mga tuboy. Maling-uling mo to. Ayan mo ba? Ano hapon? Ati gapon sa sa sayo kay vitamins man siguro. Sayo kay mga sayo kay bigjuti one to bigjuti. Ito mga uli umak, bro eh. Diba? Ito mo naman. Ikaw. Birthday mo ito. Ito na mga bili, bro. Pwede na ito lang ako dito ang paglang. Ay, mama kaya itin process pwede ra. Balik sa Hindi. Bawat mo lang mo ha. Imot kaya dito sa beach kay kanang ikaw mo. Limpyo ato. Ay, gawa mo lugaso. Chokol naman ka ka. Chokol na? Yeah, ito yun, bro. Sige, maha magot mo na.
Kay kuto pa man alas 8 dito. Isa ba? Uli lang kag alas 2. Ang ato sa Bugo alas 2. Ang Bugo pre 30 minutes sa man biyahe. Dagan. Kita ka bro bro parang diri ayo. Para labar din ba? Ulo balik na. Asa man alimasa? Ano balik ay? Doon may balik. Oo na ato layo. Ato alimasa din yung basta to. Pagdating ni mo matcha. Ay, ano to? Ganang... Yo. Dili, ganang... Ay, alamang? Ganang kan ba? Sa mga auntie, si Chat nasa bukid ka na, Kasi Barbie. pangalan eh. Mga auntie ba? Bro, bakit bro? So na siya og garapa? Kaya iso sa ba? Ay, kuan. Di pwede sa mamatsa ni parang kay na. Amahong, di ay. Kanang kuan. Lado sa daan. Kanang kuan, dili. Amahong. Kanang dayos. Ang sanay dayos. Kakahit Kuan. Dili ipon. Kanang alamang. di. Kuan. Kanang murag nas dagat pa. Kanang tunok-tunok. Punod na. Bye bye.